So yun mga idol oh. Kita nyo yan. Mountain Peak siya. So i-review lang natin mga idol. So ang kanyang trim mga idol, naka Mountain Peak siya. Tapos may tatak ko dito yun. Design engineer in Mountain Peak. So matte siya mga idol. Ang size niya mga idol, yan, large frame. Tapos 29 size yung gulong niya mga idol oh. Ganda niya oh. Tapos naka ano rin siya, yung group seat niya mga idol oh. Yan, naka Shimano na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10 speed. Tignan natin mga idol ah. Ayun, 9 speed na Alivio. Yun oh. Tapos naka hydraulic na siya na Shimano. So maganda siya. Yung saddle niya ano, S-Works tatak mga idol oh. Ito, submit ano ba ito? Probative yung seat post niya mga idol oh. Ganda mga idol. Yung crankseat niya ano mga idol oh, kaibo to. Submit na rin siya oh. Tapos yung size ng ano niya, crank niya, yun oh, kita nyo 30-40. So ganda siya, panalo siya. Yung hub niya mga idol oh, ano siya, speed 1 soldier. Ano to, tunog mayaman ba to? Oh yun, nakatunog mayaman na to mga idol oh. Speed 1. Yun, napakaganda ng bisikleta dito mga idol oh. Tapos meron pa din dito isa oh, mga idol oh. Parehas lang din ang forma yun oh. So Mountain Peak siya, kaya lang ibalo yung ano, sa top sa Explore 2000 yun. Explore 2000 yun, Mountain Peak. Ito na makakaganda oh. Naka-alpos din siya, 9 speed. Tapos naka-pre-buy. Mountain Peak din yung ano niya, handlebar niya mga idol oh. Napakaganda. Naka-lockout na rin siya. Yung ano niya, fork niya mga idol, yun oh. Ano ba tatak nito? Makita yung tatak. Submit mga idol. So submit yung ano niya, fork niya. Ganda oh. So dito yan sa may ano, yun oh, CVT cycle parts. Napakaganda. Ito yung pangmalakasan nila idol. Yan oh. Naka siya Diori. So malamang ano to mga idol, 10 speed siguro. Tingnan natin mga idol. Eh naka 11 speed siya. Naka pang 10 speed. So ganda ng mga bisikleta dito mga idol. Size 29 din yata to mga idol. Magkano yung ganito kuya? Price niya? Ha? 38 yun mga idol oh. Ganda. Nasa 38k siya. Pero panalo naman. Ganda ng ano niya oh. Ng Shimano Alivio. Tapos alloy na Mountain Peak to oh. Tapos naka yung cabling niya mga idol, yung naka internal cabling no. Yun. Dito wala. Sa loob na. So dito yan, punta kayo dito sa may ano, CVT cycle. So mura-mura sila dito mga idol. Dito yan ang landbar niya, yun ang unlocks na yan. So sa may isitan, pagkapasok nyo yun, makikita nyo kaagad to. Pagbungad pa lang yun, unlocks. Dito kayo dito. So yun mga idol, ang update dito sa Quiapo.